Patuloy naman na nagkakaroon ng pagbaba sa presyo ng kada kilo ng bigas sa mga pamilihan dito pa rin sa Dagupan City. Sa Malimgas Public Market, mayroon ng mabibiling 34 pesos na kada kilo ng bigas o tinatawag na broken rice, habang sinusundan ito ng nasa 35 pesos to 37 pesos para sa regular o regular milled na uri ng bigas. Ani ng ilang rice retailers sa naturang pamilihan, marami umanong supply ng naturang bigas at mas mabenta umano ang regular milled o nasa 35 to 40 pesos na kada kilo ng bigas. Tinitiyak naman nila na maganda ang kalidad ng mga nabanggit na bigas kahit pa nasa mababang presyo ito. Mas marami rin umano silang kinukuhang supply ng lokal na bigas kaysa sa imported upang patuloy na suportahan ang mga magsasaka ng palaya. Sa ngayon, malakas ang bentahan ng mga murang bigas at umaasang patuloy pang bababa ang presyohan nito sa merkado. IFM News. IFM News. IFM.